Ang nagpatalsik ko talaga sa mga Marcos noon ay ang mga Amerikano na naglipad dun sa ama. Eh yan o, ay e mismo ikinwento sa akin nung tinanong ko yan kay Senator Aimee. Tinanong ko yan nung, nung nagpunta kami noon sa bahay niya. Dito naman, inibitaan niya mo August noon para mag-show. Tinanong ko sa kanya yan, Madam, ano po ba talaga nangyari? Paano ganto ganto Ay eh, sinabi niya, basta kami, ang alam talaga namin at ang sabi ng aking, ng kanyang tatay, sinabi eh, dalin sa Paway. Uh, Ilocos Norte ba diba yun? Hindi ko alam kung saan yun eh. Pero, nag gulat na lang daw sila nung dinala sila sa Hawaii. And mga Amerikano yun. So naniniwala nga siya na mga Amerikano yun eh. Na hindi na ano natin. So anong punto don Ang punto doon, kung ginawa na ng Amerikano yun noon, para mapatalsik ang, uh, ang mga Marcos, posible rin para talagang hindi na makuha ng mga Duterte na alam naman natin na pagdating mo sa issue ng Amerika at China, eh hindi ho nagpapauto ang mga Duterte sa mga Amerikano. Nagigetsu natin? Hindi ho nagpapauto ang mga Duterte sa mga Amerikano kaya ayaw ng mga Amerikano sa mga Duterte. At ayaw nila definitely dito kay Bipisara Duterte. Oh. So ano ibig sabihin po nun? Gagawin at gagawin po nila na hindi ho manalo si Bipisara Sara Duterte. The only way to do that E eh masira talaga ang mga Duterte sa darating na eleksyon. Tapos, syempre, pag nahuli ng ICC yan, di ba? Pag uh, nahuli ng ICC, lalabas na kagad uh, yung mga propaganda ngayon. Tandaan ninyo, ha? Ah, kung yun nga, isipin nyo to na mabuti, ganito, ako, ay, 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 ayokong isipin na sila ay demonyo, pero demonyo talaga, eh. <laughs> Hindi, isipin mo to ha ah. Isipin nyo lang na maigi to Kung nagawa nilang demonyohin Yung bansa na tumutulong sa atin During pandemic Isipin niyo na mabuti ha. Ah. Nagkamatay-matay ng tao. Namatay. Tandaan niyo this was the time na na-discover na yung vaccine. Anong ibig sabihin? This vaccine would protect Filipinos from dying sa COVID. Tama mali. And yet, ginawa ng Amerikano na masira ang vaccine ng China. Ganon sila kademonyo. Sandali, mga gunggong kayo. Gusto ko talaga magmuray. Eh. Si Pangulong Duterte nila lang natin natin, ha? Putang inang yan. Oh. Ah, alam mo, isipin mo, ha? Ah. Ayaw nyo magbigay sa amin ng vaccine. Ayaw nyo magbenta sa amin. Tapos, palalabasin ninyong masama ang bakuna ng China? Anong, anong kademonyohan yun? Ibig sabihin, ganon sila kalala. Ganon sila kademonyo. Anong ibig ko lamang pong sabihin ito? Gagawin nila lahat para lang hindi sila maalis sa bansa na to dahil kailangan nila ang bansa natin sa laban ng Taiwan at China. So anong ibig pong sabihin nun? They would do everything para hindi mapunta ang gobyerno o ang Pilipinas muli sa mga Duterte. Ibig sabihin po nun, mga kababayan, kaya nilang pasamain ang mga Duterte sa international community. Kasi nga, nagawa nga nila eh. Isipin nyo ah, ganito sila kasama. Sa propaganda nila, nagawa nilang demonyo yung, di ba, ang dami nilang propaganda na gawa, gawa ng China yung, yung COVID na yan, bla bla bla. Kaya, yung mga ituturok, di ba, isipin nyo ah, nag-hire talaga sila for that kind of propaganda. Ganon sila ka Ngayon, ganito naman ang ginagawa nila. Talagang they would do everything para masira ang mga Duterte sa international community. Naintindihan nyo? Kaya ako, hindi ako nagtataka na dalawa ang purpose nito. Matanggal sa kapangyarihan. No? sabi sabihin na natin, matanggal sa dabaw itong mga Duterte. Hindi ko alam kung anong paano nila gagawin yan. Pero bakit naman pupunta mga sundalo sa dabaw na mga Amerikano? Wala nga ang EDCA dyan. Pangalawa, syempre alam naman natin na isa sa malakas dyan sa dabaw, eh, walang iba kung hindi si, si Pastor Kibuloy. So gagawin talaga nila yan, di ba?